So what's up mga paps? It's me again, papstunayt, at welcome back sa aking channel. At ngayong araw na to meron tayong gagawing napakagandang bagay. Wow! So bilang kaibigan, tutulungan natin si Pops Brian na mag-install ng mga accessories. At hulaan nyo kung saan ako pupunta ngayon. Okay. Sirit na ba? Pupunta tayo ngayon sa Biketech 101 mga paps. Yeah, tama ang narinig nyo, pupunta tayo sa Biketech. At doon tayo magpapa-install ng mga accessories. Dahil importante siyang mga bagay na kailangan ini-install sa motor. So mga accessories na ito in-order pa ni Brian sa Shopee. At ilalagay ko na lang sa description kung saan niya in-order itong mga to. At makikita nyo rin sa screen nyo kung ano-ano yung mga in-order niya. At kung ano yung pangalan niya, para kung sakaling gusto nyo rin na mag-install ng mga ganitong accessories sa motor nyo, lalong-lalo na sa mga nakaduk. Unang-una sa lahat yung kanyang crash guard. Siguro aware naman kayo kung para saan yung crash guard mga paps. Dahil itong crash guard na ito mababawasan yung damage ng motor nyo kung sakaling kayo man ay matumba or sumemplang. Hindi ganon kadami ang damage na makukuha ng motor nyo pag meron kayong crash guard. Hindi naman totally na sabihin natin na dahil na crash guard kayo protektado na yung motor nyo. Hindi po mga paps, bali babawasan niya lang yung posibilidad na lumaki yung damage ng motor nyo. At pangalawa naman yung kanyang mud guard. Dahil aware naman siguro lahat ng mga nakaduk dyan na hindi ganon ka-effective yung kanyang tapalodo sa likod pagdating sa putik or sa basang daanan. Ang ibig ko sabihin mga paps nababasa ka pa rin o nadudumihan ka pa rin, lalo na kung mabilis ang takbo mo dahil hindi effective yung kanyang tapalodo sa likod. Actually lalagyan lang talaga siya ng plate number at nilagyan ng ilaw. At syempre doon din nakalagay yung ating taillight. Parang yun lang ang nagsilbi niyang silbi dito sa ating Duke 200 mga paps. At kaya lalagyan natin siya ng mudguard mga paps. So importanteng bagay din yun. At pangatlo sa listahan yung ang kanyang tilt tidy. So yun yung lalagyan ng plate number mga paps. Aware naman kayo, makikita nyo sa Duke 200 na napakahaba ng kanyang buntot. Yes, tama po kayo narinig mga paps, mahaba ang kanyang buntot. So isa pa yon sa iniilagan mong masira kapag umaatras ka or sumisingit ka dahil napakahaba mga paps. So papalitan natin yan ng maikli para mabawasan ang haba ng ating motor. So pupunta tayo ngayon sa Biketech at ang Biketech ay located sa Mabalacat mga paps. Basta punta na lang tayo doon at titignan natin kung ano ang sitwasyon o ano ang pwede nilang i-offer sa atin mga paps. First time ko pumunta sa Biketech. At ang Biketech mga paps malapit na kaibigan ni Boss Reed. So parang nakaka-overwhelm din na yung kaibigan ni Boss Reed ating makilala. So isang karangalan yun mga paps. Kaya nag-volunteer na rin ako na akong magpa-install ng ganitong mga accessories para na rin sa pagkakataon na makilala ang Biketech. Sa mga hindi nakakala mga paps, ang Biketech ay isa sa mga espesyalista pagdating sa mga big bikes. Dahil kumpleto sila sa gamit at magagaling yung mga mekaniko nila. Kaya ang Biketech ay isa sa mga pinupuntahan ng mga big bikes owner kung sila ay may papa-install or ipapagawa
Bale, ang haba na nung binyahin natin. Pero malapit na tayo. Wow, sports bike. Angas nun ah. Uy, bilis. ano kayang motor to? Wow. Angas. Wow. Hindi ko alam kung anong motor yon, pero ang angas niya. You know, nandito na tayo sa stoplight. Sa stoplight na tayo ng Mabalacat. Yeah. Bali, pag diniretso mo to, Clark, kapag kumanan ka, Tarlac. Bali tayo niyan, sa kaliwa tayo. Sa kaliwa tayo pupunta mga paps. Malapit na tayo. Hay. Lapit na. Alright. Alright, nandito na tayo mga paps. Biketech, katabi siya ng Forak Bank. Alright. Sir, magpapa-install lang ako, sir. Magpapa-install lang ako ng mudguard pati crash, yung mudguard pati crash guard. Yung bagong labas lang. Wala yata si Sir Biketech. Ay pala. Kamusta, sir? Morning. Magpapa-install sana ako ng mudguard tapos crash guard pati tail ID. Nandito po sila. Dami yata ginagawa ngayon, sir Opo, ABS na po siya sa harap likod. Opo, 200 dyan mo po. So ayun, ang dami nilang ginagawa ngayon. Dami nakatenga, solid. Ito yung motor mo, no, sir? Yun ba yung motor mo? Ito? Binenta mo na yung motor mo, sir? Business muna, no? Lumuwang nga ngayon, no? Okay. Oo, yun nga yung nakita ko sa Facebook. Meron na siyang pwesto sa likod. Laki, solid.
Oo nga. Oo, laki nga. Nice. Wow. Ninja C1000. Laki. Uy, wow. Ito, bali ito na yung pinaka ano nila, shop nila sa likod. Ang laki. Mastig. Wow. Kita nyo naman mga paps yung mga big bike dito. CBR, mga mamaw. Tapos C1000. Nakikita nyo ba yung Ducati na yan mga paps? Isa yan sa mga natapos na nagawin ni Sir Cris. So ngayon test drive na lang. Test drive na lang yung gagawin. Grabe, napakaangas. Napakaangas ng Ducati na to. Sigurado mahal yung presyo ng motor na to. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong motor mga paps. Solid, ang ganda. Mga paps, kasalukuyan ini-install ngayon yung ating mud guard pati crash guard. Nagkaroon lang tayo ng problema dahil hindi natin pwedeng ipalagay yung tail tidy. Dahil sabi ni Sir Cris, baka daw ma-void or mawala yung warranty ng motor kapag pinagalaw natin yung ating rear fender. Dahil ang pag-uusapan doon electrical. So ayon sa kanya, baka maaaring matanggal o ma-void yung maintenance warranty natin sa Wheeltech. So hindi ko muna pinagalaw yung ating tail tidy at kukonsulta muna tayo sa Wheeltech kung ano ang pwedeng gawin mga paps. 2 hours later. So what's up mga paps? Bali pauwi na tayo. At medyo busy si Boss Cris, kaya hindi natin siya masyado nakausap. Pero ang mahalaga nagawa natin yung ating plano. Pero merong pagbabago mga paps. Bali yung tail tidy hindi natin na ipalagay dahil baka daw mawala yung warranty. Mawawala yung service warranty ng Wheeltech pag pinagalaw natin yung kuryente. So hindi ko na pinalagay muna yung ating tail tidy at kukonsulta na lang muna tayo sa mismong Wheeltech kung ano ang pwedeng gawin. Ang importante, nalagay natin yung mud guard pati crash guard. At salamat kay Boss Cris ng Biketech at naikabit natin yung mga dapat ikabit mga paps. Shoutout din sa mga kasama niya. At kung nakita nyo naman ipinakita niya sa atin yung bago niyang project sa Biketech. Yun nga yung kanyang working facilities.
o yung kanyang garage, ngayon mas malaki na. Bali, niluluwagan na nila ngayon yung pwesto ng Biketech. So, goods yun. At meron tayong pasimpleng pasilip. Meron tayong simpleng pasilip para sa Biketech. Salamat kay Boss Cris. Ang sarap sa pakiramdam na makakita ng maraming big bike. Solid. Ayun nga, tulad ng sinabi ko sa inyo, busy si Boss Cris. Meron siyang ginagawang Ninja 1000. Tapos yung iba, meron pa ako nakita doon, yung Z1000 na nilalagyan ng bagong, meron silang ini-install na pipe para Z1000. So yun, solid, daming big bikes. Gusto ko kung paano magtrabaho yung mga mekaniko ng Biketech. Malinis. At dahil kumpleto sila sa gamit, madali lang para sa kanila. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit binabalik-balikan ng mga big bike owners yung Biketech. Ayun, nakita ko rin sa wakas. At nakakwentuhan ko rin kanina si Boss Cris. Ayun nga, tinanong ko siya kung nasaan yung kanyang big bike. Gusto ko makita kaso wala na daw, binenta niya. Siya nga pala, sa mga gustong pumunta sa Biketech, makikita nyo naman sa Google Map yung kanilang location, mga paps. Basta i-type nyo lang yung Biketech, lalabas agad dyan sa map. So, balitaan ko na lang kayo mga paps pag nandun na tayo sa bahay.